guys, for today's video, nabudol naman po ako sa TikTok. Matagal na akong nagplanong bumili ng isang vacuum cleaner, kaya ito, tabili ko na. Na-try ko siya at napakasulit talaga guys. As in, nakukuha lahat-lahat ng mga alikabok, buhok, at iba pang mga nasa sahig. Yan yung mga kuha, pero hindi pa yan lahat ha, kasi hindi ko pa natapos ang pagpavacuum, kaya yan, bilhin. Link below. Click the yellow basket.